Alright guys, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon ay mag-install tayo ng Creed pipe or open pipe na Creed para sa Raider 150 natin. Okay, kung mapapansin nyo dito guys, mayroon siyang nakalagay na GP Warrior Creed. Okay, tapos dito Creed exhaust for racing use only. Okay, yung napansin ko dito guys sa pipe na to is napakalinis yung pagkakagawa o yung pagkaka-weld. Yan. Kung mapapansin nyo, 'di ba? Sa murang halaga 1,164, 'di ba? Napakaangas guys. Oh, kahit dito mapapansin mo. 'Di ba? Kahit dito sa may bandang hook niya, ang maganda rin. Yan. Diba? Sa murang halaga, malinis na yung pagkakagawa. Yan. Ito yung tip nya. Diba? Tapos dito naman, ganyan. Sobrang laki nung butas. Siguro guys, 51mm to. Kasi ayun yung nakalagay dun sa pangalan sa Shopee. Sa pangalan niya. Okay, kung nagtatanong kayo guys kung saan ko to binili, ilalagay ko na lang sa screen. Ayan, kung nakikita nyo sa screen, ayan yung shop na pinag-orderan ko, di ba? Buti na nga lang guys kasi dumating to ngayong araw mismo, ngayong 31, kasi ito talaga yung purpose ko kung bakit ako umorder. Yung araw ngayon guys is 31, di ba? Happy New Year, di ba? So mamaya susubukan natin to. Tapos hindi ko na inantay guys yung hindi ko na inantay na yung carrier mismo yung mag-deliver, kasi baka bukas pa i-deliver o baka bukas pa ilabas sa may sa may hub ng Tacloban ng Shopee Express. Kaya hindi ko na inantay, di ba? Ako na lang mismo yung pumunta doon sa mismong hub ng Tacloban para kunin, di ba? Bali guys, meron pa siyang kasama ito. Kunin ko kung para saan to, di ba? Ewan ko kung para saan to. Siguro para to sa mga maliliit yung tip ng elbow. Yung elbow natin kasi is 51mm. Ito 51mm din. Yan. Tapos meron siyang kasama ito, mga spring, dalawa, di ba? Tapos meron siyang kasamang bolt and nut, di ba? Ito bracket ata to eh. Tapos meron siyang parang hook kung sakaling masira to. Yan. Dalawa yung kasama niya, di ba? Yun lang yung mga kasama niya. Tapos guys, yung gagamitin pala nating mga tools, ito. 12mm na T-range, tapos ito pangontra. 12mm din. Tapos yung Allen range na na 6mm ata to or 5 para dun sa bracket nung shifter natin. Okay, tapos ito yung sintas para sa panghila sa spring natin doon sa elbow natin. Okay, so yun guys, tara, huwag na natin patagalin dahil excited na akong ikabit at excited na akong marinig yung tunog na itong Creed natin, di ba? Tara guys, huwag na natin patagalin. So install na natin. So yun guys, unahin natin yung spring sa pagtanggal, kasi pag inuna natin to, mamaya pag hinila natin to baka walang pwersa, tapos baka lumaylay yung yung elbow at saka yung canister natin. So unahin natin to.
guys, tapos na po namin i-install yung Creed pipe. Ayan. Yung napansin ko lang dito guys is yung bracket ng RCB natin is hindi siya pwede dito sa likod. Dito. Medyo parang napapangitan lang ako kasi kitang-kita masyado yung bracket natin, pero wala tayong magagawa kasi hindi talaga pwede. Pwede siya dito sa likod, dito. Yung problema lang is tumatama yung caliper natin dito sa pipe natin. Okay? So, yun. Tapos na namin ikabit. Ngayon, magsa-sound check naman tayo. So yun guys, ayun na po, na sound check na natin. Yung masasabi ko dito sa sa Creed pipe is solid. Maganda yung tunog. Yung tunog niya is para siyang hindi kagaya sa ibang brand na parang tunog lata. Ito buong buo yung tunog niya. Yun nga lang talaga is sobrang lakas, grabe, parang mababarangay na ata ako dito. Pero lang, chill lang yung mamaya yung yung birit natin, 'di ba? So yun, sa murang halaga makikita mo talaga na maganda yung pagkakagawa. Hindi siya kagaya ng ibang brand talaga na parang minadali, pero ito goods. Sa murang 1,164, solid yung tunog. Okay, so yun guys, hanggang dito lang muna siguro yung video natin ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. At syempre, Happy New Year. At ride safe po sa ating lahat. Peace.